Hello kay XOPH. Para po sa mga nagtatanong kung anong magandang ipalit sa stock horn ng expander na pwede nyo pong i-upgrade. So ang may re-recommend ko po ay Bosch Europa horn. Pakinggan nyo po kung gaano kalakas. Ayan po. Yan po yung original na Bosch Europa horn. Kasi mayroong mga peke, so better buy the original one.